guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'm going to share to you on how to lock your Facebook profile. Kasi sa panahon ngayon, lumalaganap na ang mga hackers and stalker din. Madami silang gagawin na hindi maganda sa account niyo. So, ang pag-lock ng Facebook profile ay isa sa prevention para maiwasan ang ganitong pangyayari. So, without any further ado, let us start the tutorial. Una niyong gagawin ay open ang Facebook app niyo. Pagkatapos ay pumunta kayo sa may tatlong linya at i-click ito. Pagkatapos ay scroll down papunta sa settings and privacy. Then, click the language and hanapin niyo yung Myanmar na language which is forma like parang G. Ito siya. Wait, scroll down. Ito siya at pag nakita niyo to ay i-click and then magre-refresh ang inyong Facebook account. Pagkatapos, pag na-open na ulit ay i-click ang inyong Facebook profile and then click the 3 dots under it. Then lalabas ang mga laman nito. In this case, hindi natin malalaman anong nakasulat kasi nga Myanmar language ang ating pinili. Kaya magbabase na lang tayo sa mga symbols nila. So, i-click mo itong parang may key na symbol. Click it to open and then scroll down, then click the lock and pag na-open nyo na ulit, malalock na yung Facebook account ninyo. Then click the OK, then back kayo sa settings. Pagkatapos, click nyo yung symbol ng language which is the globe. And then, balik nyo sa English and mag-refresh ulit. Then, pag open nyo, refresh nyo yung profile nyo. Then, click mo ulit yung 3 dots to make sure if lock na ba talaga yung profile mo. Magbabalik na siya sa English na language and click the lock profile. If di pa, then click the OK. And then, with that, lock na yung profile nyo. Congratulations!